Speaking of mahal-mahal, kasi digmaninti kwan, Valentine's Day. Ang pay partner ta. Kararag mo nga malaylay amin nga sabong. Problema ba, Jay? Duwatan ako dito na Say! Oo, kisa ba na? Nagado nga makadit ko, si Kapay. Kapay, nagsilang kamutin. Guwapo mo tagan na bang law. Choosy kamutin, samantalang siya nakasangsangr ka. Halinin na at magsaya dahil ang Bakat Andres ay nandito na. Kwentong katatawanan na may kalokohan, yan ang kanilang samahan. Talagang pampawala ng stress pag nandidyan na si Bakat Andres. Kaya mga ating tao, nagluko mga ating. Naman maaramid na pinagbeg na natin. Kaperte mato. Madimod na panji pabunyag na ema. Awan? Baak. Hapi madi ka na panji pabunyag na ema. Tanga. Sapulin da ka. Makatanga ka, mate. Napaanak, isimbaan. Nim hanala umunay, naunak mo nagbain. Mutalang ka talaga. Napangkalang rudin. Di ka pa munag. Bumawi at tulad na, sinabat kami. Sayang. Nagadon dada boy. Oh, solve ka man dyan Sigurado, tira man dyan kinadurbab mo na yan. Siyempre, sulitin mo lang ating papitpit mo diubeg. Una. Sa nga ribon papatpat ko jubing. Lang ko rin palugyak, mate. Pau, nang tid ka ti sa nga ribaw? Kumalgalanti ka na. Siguro, mas asinsukan. Dati, no, agambagan tayo naman, na 20, nasakit pa yung mo mang tid. Dati ajay. 2026 tatan. Kailangan nagbalik umutin Ma'am, nutang ko pa ajay. Pau, talaga amit Basta tanong makatulong ka. Sika, madi ka nung nagparangan, mading pinik ka na yubeng, di ka pagbain. Bumawi at na makita ko na lang rodain. Ana marami dak no nauna ang nagbain, so madi ako mo nagsimbaan. Amo magbain, nung nakainom ka, agi babain ka. Payang amin, sikasakon. Awan, lumaklakay ka sa na dumulduldugan. Nagparang kalat na kumamot urikas ka sanaw. Ana, madi ka makasaaw. Boy, kaya na pa na nyaw. Matatao ti kalman tao. Hapi sika, madi ka taaw. Madi ka nakaangaw, napang kami binyagan. Makaturog makamukat nga kunada nga raw. Siguro nabartik ka manayin. Madi, di ala kami nakaangot. Kasaro ka makaangaw, paklib mo tagong mau. Makauyaw ka, mate. Kasal natangos tagong mo, pada mo lang atulpoy. Tagos mo tatagong ko kanyam Ha? Dagat kasta nga natangos nga gungay. Nagtakol mo, pero tabo na. Sigurado boy, no, hindi ko si Baybay ata. Malmis ata. Umunig, diabo tagong na, di danom. Malmas, pakanugtong lab. Makakatawa ka, Moit. Nagdas na tsuram. Sarding ka man. Ay na po, agriri kayo man nga duwan. Tung kalagkit kita kayo, agriri kayo. At itumot na gamain. Katakatawa. Sila gwapo. Pinitim si isutin mo na. Baga nga paklop tagong ko. Kasal natangos mo, tagong na, mate. Nga pa yung masaksaktang ka. Paypaysaw. Paklip tagong mau. Amin sampay ng ibagamata. Maramanam ti madim maramramanan. Nay. Gapa kayo umitain. Inuyawan lang. Awan din nanugan Kapag niya kuna nata. Urong kata. Pinasakit mo lang sasawate. Unang lasin no. Di kayo lang nasana yan. Kaya papada tayo mo lang mulmulloong no kung agsasao. Gawin mo lang nga nun. Baka matansya to'y. Makasao, mate. Sila makalalaki, mate. Babaam ka din po. Nagpupudot ti darayo na yan. Burburik na kita darayo. Kasla kayo lang sigurado mo nga makiapa. Madi tayo makiapa. Bagay. Stata ko nam. Tsaka basil lang nga ba nagaminan yung nga pagpadakilinayin po. Ana kayo ubeng.
Kaya ubing pa yung matiro pa ka, boy. Baby face, blooming pa ilaan. Ay, Wayne. Apay, nagwapo ka. Ano ti pinaginawan da kanyam? Talaga ba ay? Ngayon tamok, kaltat ti pinaginawan da kanya, kaya isang kaltalo ti barbas ko. Maday. Ti amok, bumbunchik. Pinaginawan da kanyam. Ha? Kumo ah, paglulok ko naksamot din. Nagropro pa kaya nga mangluklo kong agsasao. Nagseryoso ak nga rod. Pero din na binagaan ti binyagan. Makanaadyo, nagsayang ngayon. Manong aldo nga maday ka makikita. Apay, papapanamyano ka. Kahit ardi kami lang mutal-talo ng dress ah. Padwakso na. Sumigaya. Ngamin, no, nararamay din. Pumanag na ka malatadalan eh. Ako naman mga pagkakwartaan ta. On, naibo sa budget ko. Kaya mo kakwarta. Takil lagi di nga kwarta. Pamusapulin na di most wanted dita. Takil ti reward na gidi. Kaso no, sinarak mo, baka si kagpukaw. Ang delikado mo din, manikas di ah. Mahal ko pa ang buhay ko. Boy, di ba ka? Speaking of mahal-mahal, kasi digmanin ti Kwan, Valentine's Day. Ang pa'y partner ta. Kararag mo nga malaylay amin nga sabong. Problema ba, Jai? Duwatan ko kag dito na ah. Oo, kisa ba na? Nagado nga makadit ko, si Kapay. Kapay, nagsilang ka mo tayo. Guwapo mo tagan na bang law. Choosy ka mo tayo, samantalang siya nakasangsanger ka. Ato kinasanger ko, karaman ti pinagbiag ko ato eh. Iso ti perfume ko, abon ko nada nga rod. Nagaduluakit na muna ating tao niya. Hindi may ibusan, di rason. Gawin Nilakit din ni Ben Crudo na ya. O di ba, agsapsapol ka no, kasi no ti dumiskarte ti korta. Ati gold mo na eh. Nangina tatati gold. Yung malwada, baka tagbatin na tatingid mo. Ay, ang inatatigol doon niya. Gawin. Baka ata, umabot ti ko ato eh, kurang-kurang 20 mil. Plus, ito yung ritos mo. Mga rejay sa ismilatan. Plus, tangipin mo. Diyak mo naman o i-rate that ta. Nga ka, nagugulting ipon ka. Kituin. Ngamin, kurang ka ti toothbrush. Diyak mo naman o ti presyo nata no, ipaprate mo. Ha? Nataka manin. Paglulok ko na manin. Hindi nakasirseryoso ka. Kamu man no, api kastuyak. Nabit ngagbalbaliw ati panunot ko. Kastang sa kanon, no, mababa ka na. Siguro. Tsaka ma'am, nagalisto ngagpudpudot ti ulok tatta. Pudo lati bagi mga taboy nga mati maywar. So nga kanahin kang pabakol. Siguro. Apay sika, mandi ka no kagbabakol no ka? Damot, tagpaminsan. Lalo no ka. Hindi na kainom ti tubay tao. Hindi makatal na, hindi makaturog. Tiglason ka no kan no kaya mo makaturog. Ipaturay mo nga, di mandi ka makariingay. Ha? Nagimas pala mga ninapoy. Saka kwa, uray kayo nakatadhana kanya. Katadhana ka no. Baka aji nakatadhana kanya, marji afterlife mo. Ayun kayam, aji intid ko nga chat mo, nireplyan na kan. Hindi pa nga rod. Insin na laang. Bagam, gayim nak, barbaring replyan na kan to ajayin. Sapay lang ko maa. Nyapay nga rod ti bagak. Dapat no i-chat mo, pahambol ka dapat basit. Pwede nga alaalain ti paspasan, tabakay bagana kanya, manyakis ka. Kasi ti diskarte na jay. May tsem bagam ah. Kikat no agpay nga nagsaw kanyam iti maday. Amin nga baka kanya magpaisaw. Sapay lang ko ma, mapasago ko ay pagbagam kanyak. Mumpay tayo may isang aramidem, no napartak mo nga mapasagot. Tuno aro game, tuno pumasyar ka di balay da. Regalwa mo, tayo may sabaka, ta alis daw, di tungtungan. No tumanggi pa yaday, ay. Kapoy yaday, nuwas day. Uti sabanan, lagi naman ito bagbagamon. Diyo pa makagatang ti kalding, aji tulabakan. Ki mangguyod ka na ate, bakat tan, oreha mo bagay, tetada kay kulungay. Aji ah, suruan na mo ti matay. Kung kunak lang mitaji mutaling ka no naramid mo ajay. Kapan ang tangarot at taboy. Dala maraming ta.
Talang tagsapol si Dainin. Rabong. Alanganin mo lang. Ay busan tatati Rabong, kakaibusanin eh. Uri saluyot. Nakalbod saluyot ti Jain ni, di pagkalalanta. Uri sa bunganay. Alangan lamis manain. Sa bunga na Jai. Ay sa bunganay Jai. Kuha Jane, nalaylayin, manong aldaw na Jane. Nulamis may. Awan, nalanglang si ate utot kon. Nalais tangonan. Karne. Tagsabol ti watan eh, papauraga. Karnay, sauce. Nagnina ti may sa kilo tatan. Nagrigat to man ni karkaron, tapos mayroon na nga agsingir daw, ang makurkurta tao. O di sakit ti ulok man na dyan. Hindi ka mga anin ata, matigsaksakit ta ulom. Madi ah. Madi kahit nga maidip nga nabisinan. Bagay, na may medyo nabsug nga may dip ka, na nakaisim ka. Bagsi ka kay awan ti problema. Tauray mabisin ka kin nabsug ka kay nakaisim ka latay. Siyempre masayain na nga na yanak boy. Sumigayam no makikita ka kay kanayan nga naragsa latta. Cute ka nga mini. Sabi niya pinagkunam kanyak, clown. Mandi. Kwa. Aji kwa. Mangubog nga nabasa. Karo ka mo tayo, mangubog ko na pa sa. Nangod kaya mo. Ha? Agila. Madi, Ano? ay kwa. Basta, jalatan. Mangubog. Tukleng. Muni ka mo tayo, nararik yun nila. Iso, kaslakas di ka napartakag taray. Muni mo sabi, boy, sige, latan Suti kaya mo. Kung kuna lang, mamati ka manin. Si Kamit. Mati ka launa iti pagbagak. Sigurog. Madi launa eh. Baka no ba agpadalis ka ba? Agpadalis ka mait. Madi amay ito eh. Nagibis pa lang siya tugot ka mo. So man di abuloy ko kanya mo. Nagginapag donate ka pa eh. Sa atin tapo nagbiyag mo ah. Wey, normal lang pala ang biyabiyag. Normal. Uy. Sabagay. Linis ka tatan. Nangaslide din. Una. Mukhang tawan kay. Apa iday? Tawon mit latang yung mga ide. Nangir-ngir lang. Tsaka medyo naangot. Uy, anta. Anta. Blooming mo to niya. Okay. Brabras ka nga minin eh. Una, nakit eh. Tsaka aglilid ka man. Nagdigdigos ka. May marunot pa yun ako sa bull. Di pa ko dyan TV trapo. Apa nga aldawin kay dapat lang mukat mo. Ha? Awan. Nagsarming kamit nung kaabaw ka rumar. Bali ba ano mo din naktanggap po na sarming? Apa dati sarming nga madagtang tanggap. Malay mo. Buungim no ka na. Ha? Buungim no ka na. Nang yun na sarming. Ay, nangina sarmay. Ang gatang ko. Nyalaw na, dakil mo problema mo. Tamalatan. Tagar rin?